Franklin Guy Hay, a former member of the U.S. Engineering Corporation, became to settle in Poway, Atok Benguet in the 1900s, where he married a local and became a farmer. In his farm, he grew all kinds of vegetables such as carrots, potatoes, cabbages, celery, and many more. He introduced farming in many other vegetables to Igorots. Even the very first strawberries served at the Baguio Country Club were from his garden. Now his great-grandchildren manage H Place. So ayun mga kapramdi, makikita natin dito sa American Ancestral House dito sa Poway, Atok Benguet. Siyempre nag-uumapaw sa mga bulaklak ang paligid ng Ancestral House dito. Ayan ang Agapanthus or Lily of the Nile plants. Halos lahat sila may flowers, mayroon white at siyempre yung favorite ko na kulay blue. Ay, napakaraming agapanthus dito sa garden ito. Siyempre meron ditong napaka-taba, napaka-lush na pine tree at siyempre nagkakalat ang mga agapanthus blue dito sa H garden. Ayan, napakaraming bulaklak, may mga stromeras at natatanaw din dito sa taas ang mga cabbage roses na purple. Siyempre iba't ibang kulay ng cabbage roses at mamaya lalapitan natin yan na talagang ma-amaze kayo sa ganda ng mga bulaklak niya. Ayan, tanaw na tanaw dito ang mga stromeras plants, yung kulay pink at siyempre napakaraming agapanthus or lily of the Nile flowers dito. Marami rin mga succulents dito na ginagawa nilang pan-design sa mga landscape. Katulad ng nakikita nyo. Yung mga parang damo na yung mga kapramdi ay mga succulents yan. So ayan, na para makita nyo ng buong buo. Ayan, napakaganda niyang tingnan. Akala ko nga dati mga plastic lang nung pagdating namin dito kasi na-amaze talaga ako. Hindi ay napakaraming flowers. Siyempre, iba't ibang klaseng halaman. Yung iba naman, first time kong makita dito sa lugar na ito. At siyempre, yung lugar napakalawak. At talagang sobrang aliwalas. Talagang paraiso ang dating talaga. Ito naman tong mga mapupula na ito, parang orange, ay mga native begonias.
So ayan, dahil maraming bisita dito araw-araw, mayroon silang napakahabang table at mayroon din silang ano dito kapamdi kapihan. So ito yung pinakabahay na ancestral house na itim. So ayan, ang original daw yung kapromdi at wala silang ginagalaw dyan. Although nagkaroon ng renovation, kaya lang syempre parang hindi nila ginalaw yung pinaka-original. So pinalitan lang nila yung mga nabubulok. So ayun. Nakikita naman dun sa old picture, talagang yun pa rin talaga yung ancestral house na ni Franklin Haight. So mapunta naman tayo dito kapromdi sa napakagandang mga cabbage roses. So yung kapromdi yung natanaw ko nung pagdating ko, tinatanong ko sa sarili ko, ano kaya yung halaman na yung parang sa ko parang repolyo. Di na yun nung nilapitan ko nga parang repolyo at yun napag-alaman ko na cabbage nga talaga yung mga kapromdi cabbage roses. Kapromdi. So, edible naman daw siya kapromdi. Kaya lang, yung talbos lang yung kinakain. Kasi yung medyo magulang na, medyo mapait ng lasa. So, ayan, papakita ko sa inyong napakarami mga cabbage roses dito. May mga, yung katulad nakita nyo, may puti, then purple, na parang maroon. So, ayan, nakikita nyo. Dito naman kapromdi. So, ayun, may pulang astromiras. Ito naman kapromdi, ibang kulay naman ito, pero may pagka-purple na kulay. Purple. Ayun, mayroon purple na purple, may white purple, at syempre iba't iba talagang kulay sila kapromdi. Ito naman, ibang kulay naman ito. Ayan, magkatabi sila, pero magkakaiba talagang kulay nila. At syempre sabi ko nga sa inyo kapromdi naman nga ako sa mga halaman dito dahil first time ko talagang makakita ng ganyan. Hindi ko nga alam na mayroon palang cabbage roses. So ayun, kaya ayun, tuwang-tuwa ako. Sabi ko matutuwa yung mga kapromdi ko na makakakita nito. So although yung iba naman siguro sa inyo ay alam na yon. Ito kapromdi yung mga astromiras na mga bulaklak. So nagkalat dito yung mga astromiras. Hindi ito kapromdi binibenta, mga ano to for visitors talaga itong mga halaman na ito. Kaya sinishare ko rin sa inyo para makita nyo rin. So ito yung rose, parang cabbage rose na parang pink. Hindi ko maintindihan yung kulay nun, pero maganda siya, parang roses talaga. Ayan, napakaganda ng niya, napakaraming branch. Parang tuyo siya, pero magandang tingnan. Then papunta naman tayo dito kapromdi dito sa mga astromiras na plants. Maraming varieties ng plants dito, katulad na nakikita nyo mga bulaklak. May pink, may yellow, may red, may orange, may white. So ito naman kapromdi yung Dusty Miller na plants. Kulay silver siya, pero sabi nila kapag nababasa raw ito, yung Dusty Miller plant, ay nagiging kulay green. Pero mas maganda yung kulay orange, ay kulay silver na ganyan. Kasi kakaiba yung dating, makintab na parang silver talaga yung kulay niya. And may flower din siya, pero wala yata siyang seeds. Gusto kong
naghanap nga ako ng seeds, baka pwede makakuha ng isang seeds, di ba? Kasi napakarami naman, pero wala talaga, wala akong nakikitang seeds sa mga flowers niya. Ayan, pababa, maraming Astromeras. Ito naman yung mga Shasta flowers or Shasta DC, puti. Dati yung pinakita ko sa inyo yung mga tuyot na Shasta, pero dito mga ano siya, mga sariwang-sariwa. So yan mga ka-PROMD yung mga Shasta DCs dito. Tapos yung nakikita nyo naman na yun, mga maraming flowers. Ayan. Mga hindi ko maintindihan to kung kulay pink or orange yung Astromeras na yon. Tapos ito yung mga Dusty Mailer. Ayan. Pinakita ko dati nung kasama yung Hobbit House. Then pataas naman yun, ito naman pababa nung pagdating ko ito, kasi nga nagmamadali ako, hindi ko akalain na tatagal kami dito, kaya hindi ko masyadong naayos yung pagkukuha ko ng mga video sa mga halaman, pero okay naman siya. At ayun, andyan naman yung blood leaf or chicken gizzard, pulang pula siya. Ito naman yung mga halaman na ito, yung kulay yellow, ay hindi ko siya masyadong kabisado. Pero napakaganda niya mga ka-PROMD, pang paradise yung dating ng mga bulaklak na ito. Ayan, parang something na cosmos, pero hindi siya cosmos. Hindi rin siya marigold. Pink Astromerias. Pag ganito ka-PROMD yung mga bulaklak, para nakakasawa din. Pag nasa bahay ka lang, pag may nakita kang isang bulaklak or kung kumpul na bulaklak, parang tuwang-tuwa ka na, kasi parang ayun na mulaklak yung halaman mo. Pero pag nandito ka, magsasawa ka sa dami. Parang hindi mo malaman kung alin dito yung maganda, mas maganda ba yung isa or mas maganda ba ito, kasi lahat tinitingnan mo lang, nakatingin ka na lang, hindi mo na ma-appreciate yung ganda kung sino sa kanila yung pinakamaganda. Hindi katulad na nasa bahay na pag may nakikita kang bulaklak, parang sabihin mo ang ganda naman ito. Dito wala ka nang sasabihin kasi lahat maganda. Ayan.
Ang ganda na rin ng mga puting bulaklak na ito. Very refreshing. Ito naman yung mga cosmos, mga kapromdi. Mas maganda siyang tingnan kapag may araw. Pero ito ngayon binalikan ko siya kasi napakaganda niyang tingnan. At syempre kapag yung cosmos kasi kakaiba siya, parang nasa paraiso kang lugar. Lalo pag may yellow, may pula, may puti, tapos may pink, tapos may naglilipad-lipad pa ng mga paro-paro. So napakagandang tingnan mga cosmos. So ganun dito yun kapromdi. Yun ang nakikita dito sa Paway, sa H Place Garden. So actually tumutubo ito sa lowland, kaya kahit saan ka pumunta pwede kang magtanim ng cosmos plants kasi kahit na mainit, malamig, pwede siya. Sa amin ang cosmos lumalaki siya ng lumalaki, mas mataas, parang kasing taas ng mga basta something na mataas, parang gumamila din yung taas niya. Kaya ayaw ko masyadong magtanim ng cosmos sa amin kasi hindi ko nakikita yung bulaklak dahil mataas siya. So, dito naman tayo kapromdi sa mga halaman na ito. Yarrows white or Yarrows plant ito. So, mayroon siyang white, mayroon pink, may yellow. So, ayan, nakikita nyo. Medyo, siya, kumpul-kumpul yung bulaklak niya sa bawat tangkay. So, kung ganyan. Maganda rin siyang tingnan mga kapromdi. At yung dahon niya parang pino. So, ayan, napakaganda. May pink, ayan. Yarrows plant. Baka makalimutan nyo. Hindi ko rin kasi ito alam eh. May nagbubulong lang sa likod ko. So, ayun mga kapromdi, napakaraming bulaklak dito. Kahit saan ka tumingin, kahit saan ka pumuntang lugar dito sa H Place, napakaraming plants at mga halaman na hindi ko kilala. Ay mga aster plants dito kapromdi, napakarami. Kuya, ikaw po yung plantito dito? Ikaw po yung nag-gardening? Nagla-landscape? Gaano nyo po katagal yung ginagawa yung mga ganong pagla-landscape ng halaman? Magkakatulong po kayo dito gumagawa. So hindi lang po ikaw ang gumagawa. Opo.
Ayan, napakaraming star lily dito. Siyempre, maraming flowering plants pa rin ng pa-blooming pa lang. Ayan, punong-puno ng star lily dito. So ito mga ka-From-D, magawi naman tayo sa Sakura Garden. Isa itong public garden mga ka-From-D, walang entrance dito. Kung pumunta kayo dito, pwede kayong mag-campaign dito sa ibabaw na ito, makapal yung damo, malamang hindi kayo mababasa. Yung may sapin naman yung mga tent, so pwedeng matulog dito. Kaya lang ka-From-D, sobrang lamig dito. Baka hindi nyo kayanin. Mayroon din naman CR doon, halimbawa mag-camping kayo dito. Mayroon din CR doon para sa public CR. So ayun, yung pag-camping dito ka-From-D may bayad din daw. Pero pwedeng mag-campaign kahit ilang kayo. So nagpo-provide din sila ng tent. Ito naman ka-From-D yung cherry blossom or yung tinatawag na sakura. Kaya ito tinawag na sakura ka-From-D kasi nire-rent ito ng Japanese dito sa Hates Place para sa Pilipinas sana para magkaroon ng cherry blossom dito sa Pilipinas. Kaya lang nung pagdating namin dito ka-From-D dahil maulan, 2 weeks na yata umuulan dito, nawala na raw yung mga halaman, yung mga bulaklak ng cherry blossom. Yung nagbo-bloom yung bulaklak niya raw from April to May in June. So anong buwan na ngayon, so matagal naman siyang mawala, kaya lang biglaan daw yung pag-ulan saka bumagyo, kaya nung pagdating namin halos wala nang natira mga flowers sa mga cherry blossom. Ayun, hindi naman siya ganun karaming mga puno, pero siguro maganda rin ma-experience yung nakita mo na cherry blossom katulad ng sa Japan at Korea. So ayun, may mga dito, may mga blood leaf na plants, siyempre may mga astromerias na pink. Ayan, ganito kalawak yung Sakura Garden dito, kaya lang walang masyadong halaman. So ang pinaka the best dito sa Sakura Garden ay mag-campaign. Dito kayo matulog, mag-tent. Ayun yung nakikita yung CR doon sa yung kulay green na bubong. So pag nag-campaign kayo dito, doon ang CR, tapos dito kayo, kahit ilang kayo, pwede. Safe naman dito ka-From-D at malinis. Ayan, nakikita na natin yung napakakapal na fog. So, bukod sa napakalamig dito, madalas din nababalot ng makapal na fog, katulad ng nakikita nyo na yan. So, dumidilim na, at syempre hapon na rin. Dumating kami dito ng mga alas 3 yata ng hapon, dahil galing kami dun sa Baoyu
sa Mount Data Hotel. So dito kami matutulog. Kaya ayan, hindi na ako nagwo-worry. Kaya malaya ako ng kapag video. Kaya lang kanina nagmamadali ako mag-video. Hindi ko alam na dito kami matutulog or dito kami magpapalipas ng gabi. Ayan, zero visibility na, halos pag 50 meter na hindi mo na makikita yung nakukubkuban ng ulap kasi sobrang kapal. At syempre dahil sa maulap, sobrang lamig din. Anyway mga kapramdi, yung lugar na ito ay mas malamig kaysa sa Baguio. Ayan, pag buwan ng December, January, February, nagkakaroon dito ng snow, yung mga beach double nila tumitigas, nagiging yellow. Ayan, dito yung kapurumdi sa Atok Benguet. Welcome to Hate Place, Paway, Atok Benguet. Meron din sila ditong bromeliads, hindi naman karamihan, pero pinakamarami nakikita kong halaman dito kapamli yung agapanthus. So ayan, papasok tayo dito sa Hate's Ancestral House. Ayan, meron sila ditong 3 kwarto. At syempre, maganda yung dating niya kasi kulay itim yung wood na wall at very glossy. Meron din sila mga plants dito sa loob. So, ayan, kung anong mga nakikita natin na halaman sa Manila, makikita rin dito sa Paway, Atok Benguet. Siyempre, mas maraming halaman dito na hindi nakikita sa Manila dahil malamig ito. So, ito naman kapamilya ang iniwan na pamana nung American na si Franklin Hates. Ayan. Mga documents na sa kanila itong lugar na ito since 1900. So, briefing naman kami nung may-ari dito, yung for third generation ng Hates. Kaya lang napakahaba, hindi ko na masyadong matandaan. Kaya yung pinapakita ko na lang sa inyo kapromdi, yung mga naiwan ni Mr. Hates dito sa kanilang bahay. Si Mr. Hates ay isang American soldier na nag-serve sa during American time dito sa atin sa Pilipinas. At ito yung lugar na pinili ni Mr. Hates para dito siya manirahan, at nagtanim sila dito ng mga vegetables katulad ng mga nabibili natin sa Baguio. At that time, sila daw ang original na supplier ng mga vegetables sa Baguio at sa buong Metro Manila. So ito yung kwarto dito sa Hates Place dito sa Paway, Atok Benguet. So napakaganda ng kanilang kwarto. As you can see, talagang very refreshing. Tapos meron silang 2 bintana dito sa harapan. So pag gusto nyo sobrang lamig, kung gusto nyo matulog na sobrang lamig, just open the window and ayun, papasok na yung sobrang lamig na hangin dito sa loob ng kwarto. Pero kung gusto nyo naman medyo ayun yung malamig, siyempre saradong dapat para hindi pumasok yung lamig. So yun ang dito, queen bed dito sa Hates Place dito sa Paway, Atok Benguet. So tingnan naman natin yung CR.
ito yung CR dito. Maganda rin naman. Ayun. Malinis. At syempre, refreshing. Paglabas mo, puro halaman yung makikita sa labas. Ngayon. So, ito naman yung labas ng room. Hello sir, good morning. Ayan. At sa labas meron drasina, variegated drasina. Then, paglabas mo, puro plants na makikita mo, mga flowering plants. All the way to up and down. December to March, so sobrang lamig daw dito hanggang 5. Minsan daw nag-yelo na yung mga kanilang mga tanim na cabbage, pati yung mga halaman. So even yung water dun sa baba, parang may naglalabas, nagiging ano na yung parang star na yellow. So ayun, very beautiful yung scenic dito, napakalinaw at ang ganda-ganda ng tingnan ng mga tanawin dito. Siyempre kung gusto mong pag mahilig ka sa halaman, pupunta ka doon sa baba at yun makikita mo yung napakagandang mga flowers, flowering plants, cabbage rose, early Easter, iba't ibang klaseng halaman, hydrangeas, then siyempre yung maaliwalas na tanawin, mga vegetable terraces sa kabila. At the same din dito sa sa kabila rin. 360 degree.